microplastic waste naman tinukoy na banta sa industriya ng pag-aasin. Ayon yan sa DOST. Para sa detalye ng balita, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nagbabala ang Department of Science and Technology na maaaring maapektuhan ng lumalalang problema sa microplastic pollution ang muling pagpapanumbalik ng industriya ng asin sa Pangasinan. Sa mensaheng ibinigay ni DOST Secretary Renato Yusolidum Jr. kaugnay ng pagpapasinayan ng kauna-unahang asin center sa Pangasinan State University Binmalay Campus noong Pebrero 17, inilahad ng ahensya na ang kontaminasyon ng microplastics sa tubig dagat ay isa sa mga issue na dapat maresolba upang matiyak ang kalidad ng asin. As you know, one of the problems that we have all over the country and globally is the presence of microplastics in many of our environment. Not only on land, water, and even air. And because salt comes from water, we need to make sure that the artisanal salt and the salts that we produce will have no presence of plastic. Gayunman, lumalabas sa pagsusuri na may presensya ng maliliit na plastic particles sa karagatan na maaaring mapunta sa produktong asin kung hindi ito matutugunan. And so with the filtration system and increasing the salinity of the water as these are transformed, then we can ensure the quality of the water, natatanggal yung mga impurities at napapabilis yung pagtaas ng salinity. Ayon sa mga nakaraang pag-aaral, sinabi ng Department of Environment and Natural Resources sa Environment and Natural Resources Day 2025 na kabilang ang bansa sa may pinakamataas na ambag sa plastic waste sa buong mundo. Umaabot umano sa 61,000 metrong tonelada ng solid waste ang nalilikha araw-araw sa Pilipinas at 12% hanggang 24% nito ay plastic. Dahil dito, binigyang diin ng DOST na ang bagong tatag na Asin Center ang inaasama kapag hahanap ng solusyon sa suliraning kinakaharap ng industriya ng asin. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.